4.7 IFM. Report! Nasa halos 3,000 mga automated counting machine o ACMs na gagamitin para sa halalan ngayong taon ang nakatakdang dumating sa Pangasinan sa unang mga araw ng Mayo. Ayon kay Pangasinan COMELEC Election Supervisor Attorney Eric Uganiza, kabuang 2,869 ACMs ay katumbas din na bilang ng mga clustered precincts sa lalawigan. Sa ACM before May 2 yan dahil nga mag-start ang final testing and sealing by May 2. Ang binigay na period sa atin is May 2 to 7. Usually ang ginagawa sa Region 1, synchronized na region-wide yan. Ginagawa May 5, May 6, yung malapit-lapit na sa election day. Kahati sa 2,869 na clustered precincts. So, 2,869 na clustered precinct times 1 each yung kanilang machine. So, ang darating din sa atin na machine, 2,869. Ang Electoral Board ang magsisilbi sa ating 2,869 clustered precincts, tig-tatlo. So, 2,869 times 3, yung kailangan natin na teacher or individuals na magbabantay sa ating machine. Matagumpay ding natapos sa loob ng 2 buwan ang pagsasagawa ng voters education at ACM demonstration sa lahat ng 1,364 na barangay sa Pangasinan na nagsimula noong December 2, 2024 kung saan itinuro ang gustong paggamit nito tungo sa mas maayos na pagboto. Samantala, nasa 2,156,206 naman ang bilang ng mga botante sa lalawigan na inaasahang lalahok sa midterm poll elections. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.